Hindi ko matanggap na wala na siya. Isang babaeng palagi kong nakikitang masaya. Isang babae na sa akin napalapit, nagturo sa amin kung paano sumaya. Pero bakit ganito ang aming nadarama ngayon? Ang sakit, bakit di po siya kinuha sa maagang panahon? Panginoon, hindi ko talaga maintindihan bakit po siya kinuha nyo. Ang bata-bata niyan, marahil ba tapos na ang misyon mo sa mundong to? O dahil ba hindi mo na kayang labanan ang sakit mo? Alam mo bro, di ko pa rin to matanggap na wala ka na. Paano na iyong mga pangarap? Hindi na ito ngayon matutupad. Lahat-lahat ng mga yun bigla ang lumipad. Alam ko, nasa maayos ka na ngayon. Masaya na kami dahil kasama mo ng Panginoon. Paalam na sa'yo, ang alaala mo na lang ang sumasagi sa isipan. Kahit kailan di malimutan ang tulad ng malaangin. Nasa langit na ang papel, ngayon wala ka na dito sa mundo. Sa'yo ay paalam. Naalala ko yung dati na tayo'y magkasama. Yung mga araw na ang saya-saya, yung mga araw na laging nakangiti, sama-samang nagtawanan sa gitna ng bigati. Pero ngayon, wala ka na, lungkot na ang naghari. Dahil wala na kaming makikitang palaging nakangiti. Dahil lahat-lahat ng yan sa'yo namin naramdaman. Yung dapat masaya sa oras ng kalungkutan. At ngayon, wala nang masaya at makulit na babae na sa amin napalapit. Isang babae na kung umiti ay parang walang kapalit. Pinilit namin ngumiti kahit napakasakit na tanggapin na ngayon wala ka na. Pero huwag mag-alala, hindi ka sa amin nawala. Nakatatak ka sa aming puso at aming dala-dala. Dahil ikaw pa rin ang iisa naming prinsesa. Walang iba, tanggap ko na ikaw wala na nga. At sana masaya ka na, kasama mo na si Ama. Mga pinagsamahan natin na sa aming alaala. Lahat ng mga to hindi na mabubura. Kaya paalam na, mamimiss kita. Princess Dayan, Rica Blanca. Paalam na sa'yo, ang alaala mo na lang ang sumasagi sa isipan. Kahit kailan di malimutan ang tulad ng malaangin. Nasa langit na ang papel, ngayon wala ka na dito sa mundo. Sa'yo ay paalam na. Princess